ano siya, wide siya. And wala lang, maganda. Bakit? May angal kayo. And yes guys, welcome to my channel again. This is Leah Patilya, ang babaeng magandang ngunit mahaba ang patilya. Yes, magandang episode natin today kasi gagawa ako ng vlog using iPhone. So if you wanna learn more about how to use your iPhone or your smartphone for vlogging, just stay tuned and I'll be back. And yes, welcome back again to me. Nakakaloka, diba? Gaya na nasabi ko dun sa isa kong video na kung gusto niyo talaga mag-YouTube at wala pa kayong pera para mag-invest ng professional cameras, lighting, and whatsoever na ginagamit ng usually ng mga YouTubers, pwede niyong gamitin yung smartphone ninyo. So it could be Samsung or I don't know, Oppa or iPhone, kung ano man meron kayo. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki as long na nagsisimula pa lang kayo. Plus, nasabi ko rin sa kabila kong pang video na talagang kung gusto mo mag-iPhone, kung gusto mo talagang mag-YouTube or magkaroon ng sariling YouTube channel, kailangan mo talaga ng time and effort. So, at this point, that's in alauna ng tanghali, lumabas ako kahit maginaw and talagang mas gusto ko mag-shot sa outdoor kasi at least makita ninyo, wala akong lighting, wala akong background. So, as in talagang everything is natural, no? So, yun na lang siguro yung pinaka-best para magkaroon kayo ng good quality ng video kung talagang ang gagamitin nyo yung cellphone niyo. Kasi yung araw, nakakatulong din kasi yan, di ba? Para magkaroon kayo ng natural light, mas maliwanag yung video niyo, especially kapag dito sa cellphone niyo. Ngayon, medyo pangit siguro yung video ko kasi wala pa akong ND filter kaya medyo hindi ko alam masyadong maputi or whatsoever. Anyway, sa next video explain ko sa inyo kung ano yung ND filter. So, halina kayo, pakita ko sa inyo kung paano mag-vlog using your iPhone. Let's go! And yes guys, so eto na. Ito yung iPhone ko. What I'm using is iPhone XS Max. So, hindi ibig sabihin na ito gagamitin ko, bibili kayo ng ganito, no? Kung ano lang meron kayo, kahit na Android lang yan, it's okay. But I suggest na kung talagang mag-vlog kayo using your iPhone, is at least kahit papano, mag-invest kayo ng tripod. So, this is my tripod. Very cheap lang to. And in the same time, ginagamit ko to pag nagta-travel ako, pag ayaw ko magdala ng camera. And maganda rin to kasi para din tong selfie stick. So, very easy, portable. And hindi ko lang alam kapag bumili kayo ng tripod kung may kasama na siyang clipper. So, ito yung clipper, yung itim. Ito kasi binili ko apart. So, ito yung pinaka-setup ko. Kapag cellphone na gagamitin ko, maganda dito kasi pwede nyo siyang itayo kung saan man or para tawag dito stable yung yung setup, medyo baliko, di ba? Para at least stable yung setup niyo kasi pag ginamit niyo lang directly yung cellphone niyo, for example, lalo na kapag outdoor naglalakad kayo or alam mo yung video na may movements kayo is siya nanginginig yung video, tsaka so pangit sa paningin ng mga viewers ninyo or sa mga manonood ng video ninyo. So at least kung meron man ito, kahit paano stable yung cellphone natin. Of course, bumili din naman kayo ng tripod na hindi naman yung masisira agad, no? Yung at least matagal yung magagamit and the same time is parang resistant. And so guys, umupo na ako dahil nangangawit na akong ginaw-ginaw kaya dito sa labas. Mga kayo, pasakit kayo eh. Charot. Anyway, so ngayon ilalagay ko na yung yung cellphone ko dito sa tripod ko. Then meron lang ako gusto sa inyong i-remind kasi maraming mga nagva-vlog using their cellphone nang hindi proper. Ang ibig kong sabihin is ginagamit nila yung cellphone nila ng mali. Like for example, yung magbablog ka nang nakatayo, nakaganyan yung cellphone mo, no, nakatayo. Kasi ang tendency niyan, ito papakita ko sa inyo. The same time, sisindi ko rin dito yung video, no. So, pag pag ganito ang setup niyo na nakatayo yung cellphone, may tendency na crop yung screen. So, kung makikita ninyo diretso siya, hindi siya buo. So, hindi siya pleasant sa mga manonood or at least kung sino man nakakaintindi about sa YouTube or about sa video, alam nila na mali yung paggamit niyo ng cellphone niyo para mag-video. So, ang pinaka-right position or yung right na paggamit or pagkuha ng video is dapat nakahiga. So, like this. Diba? In the same time, maganda kasi
ano siya, wide siya. And wala lang, maganda. Bakit? May angal kayo. So ganoon, ayan. So dapat ito nakahiga kasi at least pag nakahiga siya, yung video ninyo is hindi siya crop, as in full screen siya, no. And also one thing na gusto ko lang ipa-remind sa inyo na kapag ginagamit nyo yung front lens, so which is ito yung ginagawa ko, is may tendency na nababawasan yung resolution ng video ninyo, no. So alam ko mas gusto natin na kapag nag-vlog tayo, nakikita natin sarili natin na ayan, tinitignan natin kung ayos ba yung buhok natin or may lipstick ba tayo. Tsaka mas mararamdaman mo yun na mas vlogger ka kapag nakikita mo yung sarili mo, no. But the proper way or proper use ng video using your cellphone is gamitin nyo yung back lens. So ito yung back lens. Ayan. So this is the right way using your cellphone kasi mas maganda yung ano niya, resolution niya, especially kapag nilagay niyo na sa YouTube niyo. And yan ang laging ina-advise ng mga YouTubers kung talagang cellphone lang meron kayo. Kasi di ba? Tignan niyo maigi. Di ba? Ang init lang. Ayan. So, gaya na nakikita ninyo, mas madali talaga kapag may tripod. Kasi kapag naka-tripod ka, mas stable yung yung video mo. For example, ayan, maglalakad ako. 'Di ba? Hindi masyadong nanginginig yung kamay ko, not unless at saka mas siya, mas easy to use. Ayan pa. 'Di ba? Ganda ko lang, besh. Yan. So, bakit magandang gamitin din yung cellphone, no, kung talagang wala kayong budget pa na para mag-invest? Kasi sa cellphone meron na yung mga free application for editing. So for example, dito sa iPhone meron na yung Imovie, tapos sa Samsung pwede nyong i-download yung InstaShot. Anyway, I'll be doing some tutorial for na my next video para at least makita ninyo. And so guys, tapos na naman tayo sa ating video for today. So I hope sana may natutunan kayo. So magamit ninyo, ma-apply ninyo kung talagang gusto ninyong i-pursue ang career sa YouTube. And of course, using your camera, the proper way how to use your camera para mag-shoot ng YouTube. So don't forget to subscribe and click the notification button. And thank you for watching again. God bless. Bye!